Yun, good morning mga brosis at welcome po sa aking YouTube channel. Ang vlog po natin ngayon ay kukuha po kami ng module ng aming grade 7 kasi ngayon po yung first day na kuhanan ng module. At ngayon po September 17, 2021. So time check tayo, 9:30 AM. Po, tara po, samahan niyo po kami na kumuha ng module ng aming anak grade 7. And dito na po kami sa school ng pag-aaralan ng aming anak, grade 7 na po siya. So kuha na po namin yung mga papel. Ano yung follow up, follow up na Chat na lang daw. ay chat na lang yung mga kailangan. So pauwi na po kami. Ano kasi ito? Palit, no? Palit. Palabas na po kami. So, doon ang entrance sa kabila. Dito yung exit. Yan. Malayo yung lalakarin natin yan. Okay lang. Para naman sa Ikot-ikot. bata to. Oo nga. Ako lang pala mag-isa, hindi ko alam. Hindi, dito tayo sa kanan. Dito. Kung ako pala mag-isa, hindi ko alam. Hindi, malalaman mo rin kasi magtatanong ko. Diyan yung ang Algarian. Agrarian. Oo, yan. Ayan. Ikinan ng Algarian. Yan. May high school na kami, nakakatawa. May high school na po kami. Ngayon po September 17, 2021, araw po ng Biyernes. Init. Init. Tama-tama ito sombrero. Time check tayo. Anong oras na kaya? Alas 9 siguro. Alas 9? Oo. Alas 9:24. 9:24 AM. Gagawin na naman tayo. Adjustment. Okay ba? Kasi high school. Dito na tayo. Munisipyo ng palit. Ito yung municipality of Palit. Office of the Mayor. Tsaka ni Vice Mayor. Bakit nakapila si doon? Ibang section siya eh. Ibang Rizal section. siya, kaya mabini. Okay. So, punta na po kami ng bayan ito. Mamalengke po siya ng paninda niya. Mag-grocery po. Kasi, wala lang po kami dati paninda. So, Salam, mainit. sige lang. Snake. Ulan. Excuse me po. Ito na yung aking manager. Mimili na. Yun. Ayan basket mo. Paninda po. Ulam. Galunggong po. Daday ka, because Sige lang. Ito na lang ako. Yoko doon. Okay na? Ano na? Tara. Saan tayo niyan? Ano tayo?
Uwi na tayo? Uwi na kami. Magkano kilo ng kamatis? Dalang mangga. 180 mo. Naubos na pala yung 30. Hello. Hello. Buti na lang walang copyright dito, no? Excuse me. Alright. Yan lang. Kami ngayon sa St. Peter. Pinasyalan po namin yung nanay ko. Ayan. Baha. Baha nga, no? Oo. Buti na lang kay nanay. Mataas yung pwesto nila. Hello nanay. Good morning nanay. Baha. Baha na naman dito sa lugar nyo. Missionary. Siguro kita na kayo ng pinsan mo, si Darren Ganda. Hindi masyado mainit, no? Alas 10 pa lang eh. Hindi katulad ng mga nakaraan. Alas 10 pa lang ng umaga. Alas 10 pa lang ba? Ayun na, baha oh. Pakita mo baha. Pakita ko sa inyo. Yan o. Huli na lang dito sa tapat ng nanay ko, hindi. Mataas sila. Mataas sila. Katabi namin yung mga Bonifacio. Ito po, yung mga taga Colgante. Yan po. Ito nanay ko. Juanita Quiambao Ginto. Yan. October 5 po nung siya pinanganak, 1950. Namatay po siya December 21, 2019. Inalagaan ko po yung numero na yan, 521. Hilig ako sa ano eh. Tumatay ako sa STL. Tatabi ako, mainit. Buti nga kay nanay mataas oh. Oo, ako nga no. Baha Sa lahat, kabilang side. Lahat baha. Ba, sa kabilang side. Yan o. Huli na lang dito sa tapat ng nanay ko, hindi. Mataas sila. Mataas sila. Maraming salamat po at nakabot po kayo sa dulo ng aking video. At dito ko na po tatapusin yung aking vlog. Maraming salamat po sa mga nakapag-subscribe po sa aking channel. Sa mga di pa po nakapag-subscribe, please subscribe my channel and click the notification bell para po lagi po kayong updated sa mga i-upload ko pong video. At sa mga shoutout po sa mga kapatid nating FW, saan man po kayong mundo naroon, lagi po kayong mag-iingat at tayo po lagi magdasal sa Panginoon. Yan. So, maraming salamat po. God bless.